5 tama ng bala ang kumitil sa buhay ng isang mekaniko matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang sospek sa Barangay Zone 1, Barangay Mataurok, Minalabak, Camarines Sur, alas 12:09 ng tanghali nitong Linggo, Agosto 17. Kinilalang biktima na si alias Burnok, 38 anyos, may asawa at residente ng Sitio Tarum, Barangay Baliwag, parehong bayan. Ayon kay Police Captain Beverly Monte, papalabas pa lamang ng kanilang bahay ang biktima ng tambangan at pagbabarili ng isang lalaking nakamotorsiklo. Yung suspect po, meron po kaming pinupukusan na suspect pero hindi pa po namin siya pwedeng sabihin sa ngayon para po sa aming pag-iimbestiga at para sa kaukulang pag-file ng kaso. Dahil ito po ay dinidetermine pa. So, bali ma'am, under investigation pa po yung case namin. Pero ipapaalam din po naman namin pag okay na at positive na po yung ating mga suspect. Inaalam pa ng pulisya kung may kinalaman sa droga ang pagpaslang sa biktima. Napag-alaman kasi na dating nakulong ang biktima noong 2022 dahil sa illegal na droga. Ikino-consider din namin ma'am yung anggulo na yun. Pero wala pa kami ma'am na matibay na ebidensya na magtuturo na yung anggulo na yun ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Sa ngayon, patuloy pa rin na pinaghahanap ng otoridad ang gunman na nahaharap sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.